Yun po ay tuluyan na talaga pong nahimatay. Saka hinampas pa daw po ng kawayan sa kabato. Kasi dugo na, ginugulpi na. Sabi daw po nung 5, papatayin namin. Mga kaaksyon, isang ina ang dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong matapos pagtulungan umano ang kanyang 2 anak at binugbog ng 7 kalalakihan. Kasama natin ngayon si Nanay Elizabeth Marcaida. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon, sir. Nagpunta po ako dito sa opisina ng Tabang Ora mismo para mabigyan po ng katarungan yung pambubugbog ng 7 katao sa 2 ko pong anak. Maari nyo bang maikwento kung ano po yung nangyari at humantong sa pambubugbog dito sa 2 mong anak? Yun daw pong isa kong anak na 19 anyos, yun daw po ay pauwi na sa Rosal. Tapos patawid na siya sa ilog. Tapos po, may nagiinuman daw po doon na 7 katao sa may bahay po ni Elias Cadondon. Apo. Yun pong isa kong anak, sinundan po yun para ihatid na lang ng motor. Hindi na siya papalakadin papunta sa Rosal. Tapos nung tinatawag na po nung anak ko, na bumalik ka dito para sakay na lang kita sa motor. Yun po ay binugbog na nung si John Mark. Yun po ay tuluyan na talaga pong nahimatay. Saka hinampas pa daw po ng kawayan sa kabato. Yun daw po ay sa ilog. Isa-isahan na lang na 5 katao. Sabi na po ng witness namin. Opo, pakiulit lang ma'am, para malinawan tayo. Saan galing po itong anak niyo, ma'am? Sa lola po nila. Tapos pauwi na po ito sa... Oo, pauwi na po yan sa Sitio Rosal, Kumadkad, Sorsogon. Castilla, Sorsogon. Opo, ma'am. Anong oras po ito nangyari, ma'am? Pocos Minos daw po, alas 3:30 ng hapon. Opo. Marso 8, Sabado po yan, sir. May naririnig daw po yung mga babae na nag-iingay sa ilog. Lumabas po sila. Nakita na ni Jerly na Portes na dugo na po yun si JP. Tapos inaawat niya na po na sinasabi niya doon sa 5 na tama na kasi dugo na. Ginugulpi na. Sabi daw po nung 5, papatayin namin. Opo. Ma'am, sa pagkakakwento sa iyo ng 2 mong anak, ano daw yung naging rason kung bakit sila kinuyog at binugbog nitong 7 kalalakihan? Ang sinabi po nung anak kong isa, yun daw po ay nagiinuman doon sa tabi ng ilog. Nung mga oras na yun, ma'am, nakainom rin po ba itong anak Hindi niyo? po, walang nakainom po doon sa anak kong 2. Opo. Itong 7 kalalakihan, ma'am, kilala ba ito ng mga anak mo? Dala po yun ang tiyuhin nila kasi nagbigo din daw doon sa tabi ng ilog. Nung mga araw ding yun, ma'am, opo, nung mga oras na yun, ma'am, bakit nasan ka po ng mga araw na yun, ma'am? Nagtatrabaho po ako dito sa Olympia Marketing po sa Legazpi. Tapos nung tumawag po yung anak ko na, mama, ganito na yung nangyari po kay Kuya Ipi. Duguan na po yung dito po yung tama niya. Opo, nung pumunta ka, ma'am, sa ospital, nakita mo itong 2 mong anak, ano po yung tinamo nilang sakit, sugat? Saan po yung mga parte partikular na natamo po ng sa anak niyo? po, dito po. Tapos dito daw po sa part na to, bukol daw po yung tinamaan ng kawayan sa kabato daw po. Opo, nung nakita mo, ma'am, yung kalagayan ng 2 mong anak, ano po yung naramdaman nyo? Ay bilang isang ina po, siyempre, maawa ka, sugalit mo dun sa kalaban, sa ganun. Anong gusto mong sabihin dun sa 7 kalalakihan na bumugbog po dito sa 2 mong anak? Kasi po, sir, may usapan na po kami sa barangay. Nagkaroon na po kami ng kasunduan about po sa CT scan ng anak ko, magbibigay silang partial muna ng 25K. Tapos, nag-usap kami sa barangay, nabibigay sila na Biyernes, March 28 ata yon. Wala man lamang sa akin na report na wala kaming perang ganun. Tapos tig-chat ko po yung barangay secretary, pig-follow up ko kung ano na po yun. Kasi napasitiskan ko na yung anak ko, nakuha ko na yung result, wala din. Nung Friday po, nag-usap-usap kami. Tapos, pinatawag ni Kapitan, ang sabi po, hindi daw sila magbabayad, magkakaso daw po. Okay. Ikakaso daw po kami. So ibig sabihin, ma'am, kayo pa yung kakasuhan. Bakit Opo. daw po, ma'am? Ano Ewan. yung naging rason nila? Kasi po, pati nga daw po ang barangay daw po, hindi daw po sila natutulungan. Lumalabas na bias daw itong pag-usap ninyo sa barangay. Kumbaga, lumalabas na mas kinakampihan kayo. Parang ganun din ang nangyayari. Nung mga
araw, mga oras na yun na binubugbog itong dalawang mong anak, ma'am, meron po bang mga residente na umawat lamang dito sa pangyayari? Ayun na nga po yun na naging witness sa amin. Nag-volunteer po siya. Hindi namin siya kinuha na witness ikaw namin. Tapos sabi na, ako magsasabi ng katotohanan. Kasi siya na po ang nag-awat nung anak kong nilulunod nila sa tubig. Kamusta, ma'am, ang una niyong pag-uusap nitong 5 involved dito sa pambubugbog sa barangay? Yung una po, sir, sabi nung ni Larry Andes, hindi daw niya masushoulder lahat yung mga bayarin. Ang kailangan namin, CT scan muna. Kasi yun ang request ng doktor. Ginagawa niya pang maghambog baga ako, sir, yung parang sabi niya, wag mong sabihin dito pag in-interview ka na Kumbaga niyayabangan ka pa nito, ma'am. Oo, sabi sa akin, wag mong sabihin na binugbog, sabihin mo na aksidente. Yun ang sabi nila, sir. Sabi ng at sabi ni Larry po, opo. Tapong involved na magsinungaling ka, ma'am, sa totoong pangyayari. Opo. Okay. Sino ang mas malala, ma'am, sa dalawang mong anak, ma'am? Si JP po, sir. Yun yung kailangan na ipa-CT scan. At parehas po yung dalawa. Nasa magkano, ma'am, yung total na dapat na gastusin dito sa paggagamot dito sa dalawang Yung anak? CT scan po, sa Esteves po yun, 10,500 per head. Opo. Dalawa po yun. Tapos yung may binayaran po ako sa Kumadka District Hospital na 18,000 po. So, nung pag-uusap nyo, ma'am, sa barangay, nasa magkano dapat ang dapat nilang ibigay at hanggang kailan, ma'am, yung pag-uusap ninyo? Yung una nga po, sir, yun nga yan pong 25K nung March 28 dapat ibibigay nila. Wala daw silang makukunan. Yan lang ang sabi nung mag-usap kami nung Friday ulit. Para sagutin ang reklamo, makakausap natin sa kabilang linya ang isa sa mga inirereklamo. Ito si Jose Andes Jr. Magandang hapon na Sir Jose. Magandang hapon din po, sir. Opo, nandito po sa aming tanggapan itong nanay ng dalawang nakaalitan nyo na nabugbog nyo po dyan sa inyong lugar. Opo. Opo, para maging patas tayo, sir, maaari nyo bang maikwento kung bakit humantong sa pambubugbog itong rambulan ninyo? Yung ano po kasi, sir, yung umpisa po kasi nun, sir, nandun po kami sa ilog, sir, sa may malapit sa ilog, sa may kubo. Opo. Kasi nga po, naligo po kaming pamilya. Opo, tapos, maya-maya po, imbis paalis na po kami, pauwi na kami, kasi tapos na po kami. Bumaba po yung dalawa, lasing po. Kami, sir, imbis pa itaas na po, pauwi na, di bumalik kami sa kubo kasi umulan, tapos sumilong kami. Yung dalawa, tumawid na sa kabilang ilog. Medyo mainit ang ulo ng isa. Nakita kami, sir, parang yung pag-iinitan kami, sir. Tapos, yung isa, tinawag noon yung kasama niya. Tapos bigla silang tumawid ulit sa ilog. Sa kabila, bumalik sila sa dati. Opo. Doon sa kanila. Tapos pagtawid nila, kami, lumabas na din kami, pauwi na, paitaas na po kami. May bigla po kami pinagsisigawan, dinoduro-duro kami, sir. Tapos, hindi na namin pinapansin. Sige Kasi po. nga, nasabi namin mga lasing din. Opo. Tapos bigla silang lumapit, tumawid ng isang ilog, pinag-ano pa kami ng away. Tapos, hindi nga namin, sir, pinapansin na. Tapos sila, isa pang ilog, tumawid ulit sila. Tapos doon na nila nilapitan yung kasama namin. So, ibig sabihin, sir, sa pagkakakwento mo, sir, yung dalawa ang naghamon ng away. Opo. Opo, may tanong ko lang, sir, nung mga oras bang yon ay nakainom po ba kayo? Nakainom din po kami, sir, ng konti, sir. Konti. Paano mo, sir, nasabi na nakainom din itong dalawang magkapatid? Yung tumawid po kasi sila, sila mga yung mga wala, parang halos tumba-tumba sila, sir. Opo. Tapos may video naman ako, sir, sa kanila na lasing talaga sila. Opo. Paano mo, sir, na nasabi na sila yung naghamon, na kayo ay 7, laban sa dalawa ay sila pa yung naghahamon na ng suntukan Opo. sa inyo? Kasi nga po, sir, mga sir, sila lasing, sir. Tapos parang hindi nila alam ang ginagawa nila. Kami, sir, hindi naman namin sila iniintindi. Opo. Sila lang talaga, sir, yung may gustong away. Kasi kung ayaw nila, hindi na nila kami pupuntahan doon sa kabilang ilog. Opo, matanong ko lang, sir, sino yung unang nanakit? Si Kenneth po, unang sumuntok. Sino yung sinuntok, sir, sa inyong 7? Yung kapatid ko po. Tapos, nung nakita mo na nasuntok itong kapatid mo, tumulong na kayo. Ano po kami, sumubog na din po ako kasi nagsusundukan po sila doon eh. Meron ba sa inyo na naagrabyado na nasugatan ng mga oras na yon sa inyong 7? Nitong dalawang si Kenneth at si JP. Ano lang, sir, yung ano lang din sa amin, sir, yung tama din sa amin ang suntok nila. Yun lang po. Pero alam nyo ba, sir, na... Munti ka na po ako nung
nakita po ng witness, yung sinasabi nilang witness, yung tumigil na kami, inano pa ulit ako nila ng bato. Yung kumuha ng isang malaking bato, pinukpok pa po ako. Buti nakailag din po ako. Pero alam nyo ba, sir, kung gaano kalala itong naging sitwasyon ng magkapatid na pinagtulungan nyo, sir? Opo. Alam niyo po namin na may kasalanan din po kami. Pero hindi naman po namin pwedeng lahatin po na mabayaran po namin yan lahat. Okay. So ngayon po, sir, ano po yung plano nyong mangyari? Ano po yung gusto nyong mangyari dito? Yun nga po, sir. Gusto na namin, sir, na magkaayos. Sinabihan na namin na ipapagamot na namin yung dalawa. Tapos, yung umano na po, una, yung sa ano ata yun, sa Sorsogon. Opo. Ay, yung sa ano pala, yung sa dito pala sa BRT. Opo. Yung sana ipapapuntahin yung dalawa. Nandun na yung kapatid ko nag-aantay na magpapagamot. Hindi naman po sila sumipot, pumunta doon. Kasi may sinasabi pa po yung nanay. Yung sunod, doon naman po sa Sorsogon. Yung inireschedule po sila, kaya lang ayaw na din ng nanay. Gusto na yung madali. Yung ano, i-private yung dalawa. Pero totoo bang na 4,800, sir, yung una yung binayad and after wala na kayong ibinigay? Opo, kapos din po kasi sir kami sa buhay, sir. Opo. Sige, sir. Kung meron ka, sir, na mensahe or gustong sabihin nandito si Nanay Elizabeth, ano po yon? Ang gusto ko lang naman po sana, yung magkaayos, hindi yung patos na laban po, hindi po yung puro kami po yung may kasalanan. Yung hindi ganong kalaki ang aming babayaran, tsaka hindi naman po namin kasi yung kaya. Sige, sir. Standby ka po, sir? Kasi nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Kapitan Percival Reyes, ang punong barangay ng Malbog, Pilar, Sorsogon. Magandang hapon po, Kap. Magandang hapon din po. Opo. Maaari nyo bang maikwento kamusta po ang naging pagharap nila sa inyong barangay? Okay naman sana. Kaya lang nakadulo na sila. Kaya lang medyo natasan siguro sa iningi ng complainant. Kaya yun hindi sila nakapagbayad sa tamang araw na pitsyan na binigay nila. Ngayon, sabi ko nga, kung pwede, mag-usap ulit dito sa barangay at kausapin ko rin si Elizabeth Marquesa na kung pwede, wala naman sabi yung anak niyang marami, bababa niya ng kaunti. Opo. Tapos ng hindi naman itong mga mayaman na kalaban nila. Saka magkakilala naman sila. Opo, Kap, yung unang pagbabayad, Kap, ng 4,800, na-record po ba ninyo? Yun po, naka-record naman lahat yan. Opo. Sige po, Kap. Dahil po dyan, maraming salamat po, Kap Reyes, sa inyong panahon at oras sa amin na ibinigay. Eto mga ka-aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono natin si Police Master Sergeant Angelo Ariola, ang investigator ng Pilar Municipal Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Magandang hapon po, sir. Opo, meron po sa amin na dumulog sa aming tanggapan regarding po sa pambubugbog ng 2 lalaki. Maaari na po bang magsampa ng formal na kaso itong sina JP? Sir, kung nag-undergo po sila, sir, sa barangay, tapos kung hindi po sila, sir, nag-aayos, Opo. pwede naman po yan sa amin, sir, forward para mag-file tayo ng physical injury, sir, kung may injuries po sila. Opo. Bali, magbabase na lang po tayo, sir, sa medical result po, sir, kung ilan yung healing period po. Opo. Maiulit ko lang po, sir, ano po yung kaso? Depende po, sir, kung papul po siya sa slight physical, less serious, or serious physical injury po. Magbabase po tayo, sir, sa healing period ng mga sugat nila, sir. Kunin muna natin, sir, yung record sa barangay, documentary papers, katulad ng picture, tapos yung medical po, sir. Tapos i-turn over po dito sa amin para kami na po ang kumuha ng affidavit ng mga witnesses, and then magpapile na lang po kami sa prosecutor. Dahil po dyan, sir, maraming salamat po. Yan po si Police Master Sergeant Angelo Ariola, ang investigator ng Pilar Municipal Police Station. Nanay, narinig niyo po yung isa sa bumugbog na gustong makipag-usap sa inyo, humingi ng sorry. Pwede ba, ma'am, na idaan sa usapan pa ito? Ay, kasi po, sir, yun po nung last na, nagperma na po sila na ayaw na nilang magbayad. Magsasampa na din daw po ng kaso. Ano po yung mensahe mo doon, especially dito sa 5 bumugbog sa... Yan po, para po sa nagbugbog po ng aking mga anak, so dapat nadaan na lang natin sa usapan na magbabayad kayo sa ganitong halaga
ay ngayon hindi kayo tumupad sa usapan para pa tayong nagbibiruan na para tayong mga bata, walang nagagawa ang barangay, ngayon magsasampa na lang akong kaso para laban sa inyo. Sige, sir, Ma'am Elizabeth, kami po ay susubaybay dito sa kasong ito. Kami po ay tutulong sa aming makaya hanggang sa makapagsampa ka po ng formal na kaso laban dito sa... Yes po, sir. Opo. Kung meron ka din, ma'am, na mensahe sa mga magulang na katulad mo, ma'am, na merong mga anak, ano po yun, ma'am? Para po sa mga magulang na may mga anak, hindi na ninyo tularan ang mga ganun na lasing, mambugbog para hindi humantong ang inyong mga anak sa ganun na mga pamamaraan na dadaan pa tayo sa mga pagkakaso hanggat na makulong kayo. Opo. Yan po lang. Salamat po. Opo. At maraming salamat din po, Nanay Elizabeth, dahil na iparating mo sa amin itong reklamo mo laban dito sa 5 bumugbog sa 2 anak. Apo, yes po, sir. Thank you very much po sa Tabang Ora mismo.